Nandito ako ngayon sa Oriental Store. Tamang-tama, nakakita ako ng kangkong. Wala kasi akong uulamin ngayon. Magigisa ako ng kangkong. So, i-separate ko muna yung dahon tsaka yung stem. Niwalay ko yung stem kasi nga matagal itong maluto compare sa dahon. Ayaw ko kasi ng overcook. Hugasan ko pa ito, guys. Gagamit ako ngayon ng coconut oil para naman masarap yung lasa niya. Next, i-fry natin ang pork. Antayin natin na magiging brown siya. Lagyan natin ng garlic. Igisa natin ang onion. Pati na ang kamatis. Mix lang natin. Lalagay na natin yung stem. Sana magkasya ito lahat. Mix muna natin. Takpan. Shake natin. Lagyan natin siya ng soy sauce. Mga 3 kutsara siya. 1, 2, 3. Mix well. Para pantay ang lasa niya. Takpan natin ulit. Yan, isusunod na natin ang dahon. Hindi ko na ito nilagyan ng water, guys, kasi sa dahon na ito, nugasan ko, meron siyang water. Ngayon ay lalagyan natin siya ng more seasoning. Ito ay seasoning salt. Isunod natin ang garlic powder. Lagyan natin paanghang, chili powder, konti lang, at yung magic sarap. Mix natin ulit. Ayan. Tingnan ninyo. Napakasarap. Hindi na ako makapaantay, guys. Kakain ito. Wow. Super delicious. Yan, luto na yan. Tamang-tama itong paggaluto na ito. Kung nagustuhan ninyo ang recipe ko ngayon, guys, paki-thumbs up naman. Thank you so much. Lilipat ko muna siya sa lagayan hanggang magiging malamig na siya bago ko ilagay sa refrigerator. Enjoy! Happy eating!